yan, ganyan naman. Hello! Dumi nga yan. Oh, yung tubig. Hindi mo inayos. May asin na ba yan? Tingin. Kapusan mo na pa. Gawas ang buga. Parang buga, oh. Tingnan mo, oh. Parang buga. Nanak na. Gawas ang buga. Papanam sa tungan na pa. Naman natin. Naghilas ka lang, pare. Bakit walang sili pa? Naghilas ka lang. May ingredients sa luto ni Edgar. Ingredient, wala nang ingredient. Yan, di ba? Puso ng saging plus garlic with onions plus magic sarap. Yan. Ano plus? May Plus kusinero. Tingnan mo, di ba? Kusinero ni Manang. naghilas ka lang. Ano sa may hilas dong? Mas hilas man ka din ha dong. Ito na po ang ating mga Bakit di makita? Ay, no. Hinaan mo kasi. Ayan na yan para mabilis. Gusto ko kasi madali eh. Nagmamadali ako eh. Pupunta ba ako ng latex? Sino ba sunduin mo sa latex, sir? Alam mo na. Ay, nako. Ikaw lang ba ang saligan, di man? Sayaw, dudong. Sayaw ba? Salipura ba niyong suga? Uy. Pagamante daw ng mantika pa. Ata. Oy, yellow. Sige, bigyan mo, kuya. Bigyan mo. Puno man eh. Star, bigyan mo ng yellow. Wala nang yellow, may blow na lang. Yellow. Diba? Batang pasaway. Kadaog yung wagan eh. O, bilisan. Ang wagan yung hubas ma. Sabi ko sa'yo eh, lagyan mo ng mantika pa. Si mama nga, magluto madami-dami, konti.
Nilinig kasi. Sarap yun eh. Yan ang kaganapan ng ay tagilid nga. Sandali be. Pag magarang-harang sa chip ko, kaya na. Hindi wow. Hindi wow. Mahampas kita ng ano, palayok niyan. O di kaya yung ano. Uy! Mga sulaan. Ano mo? Hampas ka ng luwag na eh. Pa, No. liit man. Yan. Ganyan. Ganyan ang pag-ibig. Oh. Be, alas mo na. Ba't ang bilis? Hala, ang dami. Yung kunti, masabi ko na rin kunti. Hoy, Bakit ang dami manok? Pag ilagay sa ano, kunti lang ah. Pag ilagay na to sa taklay. ilang minutes yan pa bago maluto? Hindi ko alam. Ayaw ko lang ako nagluto nito. First time mo ko nito. Ano yung nila virgin pa ko sa mga pagluto-luto. Patingin, Papa. Ayun, oh. Bawan ko ma. Gis kita eh. Uy, wala na palang magic sarap. Ano ba yun, bebe? Ah! Ah!